up mga chupapi? My name is Pastor Jay Moto and welcome back to the channel. And for today's video, dahil masyado tayong busy nitong mga previous days kaya hindi tayo nakapag-upload, actually ilang araw na. So dito tayo para share ko sa inyo yung bagong kabit natin na canister. Ito po yung SC Project GP Type. Ito po yung mga may screen sa dulo. Ganito yung mga kinakabit sa sa mga MotoGP na tambucho. Dito tayo para magkaroon ng sound test para ma-share ko sa inyo sa mga gusto magkabit itong GP Type SC canister. Isingitan natin to dahil tapos na tayo maaga naman sa himasan natin dito sa kapilya. Then naisip ko, i-share ko na lang din sa inyo. Ito nga pala yung C2S ko. Ganda po to, meron siyang screen doon sa dulo. Then, typical na SC project. Pero mas maganda tunog nito mas swabe. Dati kasi may silencer yung nakabit sa akin dahil medyo nagkakahipitan po dito sa amin. Pero ngayon, bahala sila sa buhay nila. Hulihin na nila ako kung hulihin nila. Basta, mag-enjoy tayo dito sa tambucho natin dahil malapit na naman yung bagong taon. So, okay lang mag-ingay tayo ng konti. Huwag lang tayong papahuli sa LTO. Talagang bawal po to. Lagpas bukas ito sa required decibel na akma sa motorsiklo natin. Kung di ako nagkakamali, 115 decibel lang yung maximum. Ito, lagpas po ito mga chupapi. So, pandarin muna natin para makita nyo or marinig nyo eksakto kung ano yung tunog nitong GP Type ng SC Project. So, umpisahan natin sa idle lang. Actually, maganda pa yung tunog nito mga chupapi. Pag naka-idle, hindi siya masyadong bulahaw, hindi siya masyadong maingay. Then, bombahan natin ng konti kahit mga 1/4 throttle. So, bombahan naman natin kahit mga half throttle. Yun, masakit na sa tenga. Pastor Galoy. So, lakas. Tingnan natin kung may magagalit na kapitbahay. Bobombay natin ng konti. Pero sakto lang, hindi naman natin totodo. Baka mabato tayo ng mga kapitbahay dito. Game testing. Tira. Woohoo! Ay na, patay tayo pinagalit ng kapitbahay. Sorry, Daisuke. Sorry. Ayan po, may nagalit na kapitbahay sa atin. So ito, narinig nyo naman mga chupapi na napakaingay talaga nitong tambucho na to. Kaya huwag kayong magkakabit nito. Ayaw nyo mahuli ng mga LTO o magalit sa inyo yung mga kapitbahay nyo. Okay. Pwede nyo ikabit sa motor nyo. Ingat lang kayo sa ulihan dahil talagang bawal po talaga to. Napakaingay po talaga niya. Maganda to. Actually, pang ano lang to track bike lang to mga ganitong tambucho. Pag sa mga street legal, mahuli na po tayo nito mga chupapi. Tsaka yung mga kapitbahay natin. Pag binomba nyo, talagang magagalit po talaga. Kahit sino namang kapitbahay, magagalit talaga. sorry, waring Daisuke. May natutulog siguro doon sa kabila. So paano, hanggang dito na lang mga chupapi. Pag na ang closing ceremony, shoutout sa mga chupapi natin. Sa mga inyo, kapayapaan. Mayo kayo at nang makarami. Yan!